Ano ibig mong sabihin kay Totoy? Hindi ko sabi mo dumi sa katawan sa Totoy. Hey! Laglaga na! Naku, ilang taon na nga pala kami nagpaplano ng mga kaibigan ko ng outing. Hindi ba tuloy-tuloy? Sa atin na nga lang eh. Ilang taon na ba tayo nagplano na mag-team building? Kailan may huli natin? Yung ata, Cavite, yun yung naalala ko. Tagal na nga naman yung si Totoy Bato, kung ano yung niligo niya, yun din tinulog niya, yun din yung inuwi niya na damit. Isipin na lang natin si Totoy Bato ay foreigner. Ang classic kasi talaga ni Totoy Bato eh. Dumating siya sa team building po namin na naka-sleeveless na puti. Eh di may mga activity, tas kumain na, nausukan na kami, lahat na kami. Nung time ng swimming ng gabi, yun po yung pinang jump niya. Tapos, nung gumising kami ng umaga, yung pa rin yung suot. Yung bisita namin foreigner, ganon. Pagka gwapo-gwapo, hindi mo mapag-iisipan na madumi sa katawan. Hindi ko sabi madumi sa katawan sa Totoy. Hindi, may sabihin. Sige. Explain mo. Ano ibig mong sabihin kay Totoy? Totoy Bato left the group. Hindi. Ang sinasabi ko, ang utak ni Totoy Bato, utak foreigner. Okay. Yan, Kasi ngayon nga, meron akong ito naman, ano talaga? Paano ba? Mali yung sinabi ko kanina. Disregard, erase. Hindi mo maiisip na parang kunyari, nung pumunta kayo ng China na malamig, hindi ba't everyday naliligo pa rin kayo kahit malamig? Correct. Kasi may mga kasamaan tayo na hindi naliligo. Itago natin sa panga. Hey! Laglaga na! Charot! I love you, Totoy Bato. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, i-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.